Okay, so let's begin our last discussion. So yung last discussion natin will focus on trigonometric identities. But before we begin with trigonometric identities, recall muna natin yung 6 trigonometric functions. So I am expecting na yung natutunan nyo way back in your grade 10 junior high school mathematics, meron kayong basic concepts ng trigonometry. So i-recall lang natin yung 6 trigonometric functions. The first 3 functions, which is sine, cosine, and tangent, are called basic functions. So yung sine, abbreviated by sin, yung cosine, abbreviated by cos, at yung tangent, ang abbreviation ay tan. So again, they are called basic functions. Okay. So the last 3 functions, mula kay cosecant hanggang kay cotangent, are called now reciprocal functions. Okay? So they are called reciprocal functions because yung ratio ng sine is the reciprocal of cosecant. Yung ratio ng cosine naman ay nagiging secant. Pag kinuha mo yung reciprocal ni cosine, that is secant. Pag kinuha mo yung reciprocal ng value ni tangent, that is cotangent. So yung cosecant is abbreviated by CSC. Yung secant, ang abbreviation natin ay SEC. While yung cotangent, ang abbreviation na gagamitin natin ay COT. So these are the 6 trigonometric functions of a right triangle. So again, basic functions, sine, cosine, tangent, reciprocal functions, cosecant, secant, and cotangent. Now, let's have our focus on trigonometric identities. So yung trigonometric identities na nandito sa left side, yung table na to, are divided into 3 groups. The first group is what you call the reciprocal identities. So bakit kaya siya tinawag na reciprocal identities? Tinawag siyang reciprocal identities because it involves the reciprocal functions. So nandyan yung cotangent, nandyan yung cosecant, at nandyan si secant. We all know na ang ka-reciprocal ni cotangent ay tangent, kaya ang cotangent theta is equal sa 1 all over tangent theta. Yung cosecant theta naman is equal sa 1 over sine theta. While yung secant theta is equal sa 1 all over cosine theta. So those are the reciprocal identities. Okay, now let's get one identity ron sa reciprocal. So gamitin natin yung una. One is cotangent theta ay equal sa 1 over tangent theta. Okay, now by doing some algebraic manipulation, magpo-produce tayo ng another identity based dun sa main identity natin na cotangent theta is equal sa 1 over tangent theta. Now, if we're going to cross-multiply these two fractions, so now we'll get cotangent theta times tangent theta is equal sa 1. So, yung product nito ay nasa left side, yung product ng 1 times 1 ay nasa right side. If we're going to equate this by tangent theta, so may iwan dito yung tangent theta. Okay? So, i-divide natin both sides by cotangent. So, ibig sabihin, once we divide both sides by cotangent, so magiging 1 all over cotangent theta. So, itong identity na to ay sub-identity ng ating reciprocal function. O yung reciprocal identity natin na cotangent ay equal sa 1 over tangent theta. Okay, kunin ko yung pangalawa. Yung cosecant theta is now equal sa 1 over sine theta. So now, tignan nyo lang yung pattern dito. Pareho lang din naman gagawin, di ba? Pagka cross-multiply, then divide both sides by cosecant. So, ibig sabihin, ang sine theta ay equal sa 1 all over cosecant theta. So, generally, sa pangatlo, we'll follow the same pattern. So, yung secant theta ngayon ay equal sa 1 over cosine theta. Or, yung cosine theta ay equal sa 1 over secant theta. So, itong tatlong identity na na-produce natin is what you call the sub-identity. So, kumbaga, yung unang identity mo ay nanganak ng isa pang identity. So, yun yung tinatawag nating sub-identity niya. So, hindi lang tatlo ang reciprocal identities. Magiging 6 siya. So, ito yung pang-4, ito yung pang-5, ito yung pang-6. Okay, by doing some algebraic manipulation dun sa ating reciprocal identities.
Next group. The next group are what you call quotient identities. So, dalawa lang naman sila. Si tangent theta ay equal sa sin theta over cosine theta. At yung isa naman, si cotangent theta ay equal sa cosine theta all over sin theta. To help you recall, para dito sa quotient identities, nakikita nyo kung cotangent theta, nasa numerator yung cos. So, kumbaga, pareho yung CO. So, cotangent, cosine. Okay, over sine. Ngayon, pagka binaligtad mo to, pag naging sin over cos, yun naman kay tangent. Okay, so tinawag siyang quotient identities kasi ito ay ratio ng dalawang function. Function ng sine saka function ng cosine. Okay? So, this will be the two quotient identities. Ngayon, gagawa tayo ng mga sub-identities na gagamitin natin yung mga equations na to. Okay? So, we do the same process ulit by cross product. So, makukuha kong sagot ay cosine theta times tangent theta ay equal sa sin theta. So, ito ay isang identity na naman. Na yung sin theta ay equal sa product ng cosine times tangent. Okay? Next, kung i-divide ko to, itong dalawang term na to, okay, by tangent theta, i-divide ko to by tangent theta, maka-cancel out to. So, ang matitira ngayon ay cosine theta ay equal sa sin theta all over tangent theta. So, this is another identity. So, from that main identity, nanganak siya ng dalawa. Yung sin theta ay equal sa cosine times tangent, at yung cosine theta ay equal sa sin theta divided by tangent theta. Okay? Next, how about cotangent theta? Okay? So, cotangent theta is equal sa cosine all over sine. So, gagayahin lang natin ginawa natin kanina rito sa tangent. Kukuha tayo ng mga sub-identities niya ulit. Cross product. So, magiging sin theta times cotangent theta ay equal sa cosine theta. So, ito ay another identity na na-produce natin galing dito. Okay, next, meron pa tayo mapoproduce na isa pang identity rito. Pag dinivide ko naman to by cotangent theta, i-divide ko rin to by cotangent theta, maka-cancel to. So, ang matitira ngayon ay sin theta is equal sa cosine theta all over cotangent theta. So, this is another sub-identity. So, yung quotient identities ngayon, instead na dalawa, magiging 6 siya. Kasi yung isang identity, manganganak ng dalawa. Okay? Pero pag naalala mo, for example, pagka na-recall mo isang identity rito, makukuha mo na naman yung dalawa pang sub-identity niya. Kaya ito lang yung mga kailangan natin i-memorize. Yung mga identities na yan. Kasi madali naman siya i-manipulate algebraically para ma-produce mo yung iba pang identity na meron siya. Diba, ibig sabihin ng word na identity ay pagkakakilanlan o pagkakilanlan. So, ibig sabihin, that will be of another form. Pareho lang sila ng kahulugan, pareho lang sila ng meaning, magkaiba lang ng forma. So, yun yung identities na tinatawag natin. Okay, last group. Ang last group of identities na i-discuss natin ay Pythagorean identities. So, yung una, we have sin squared theta plus cosine squared theta is equal sa 1. So, from the word Pythagorean, ibig sabihin, kinuha lang natin ito since we're dealing with right triangles, kinuha natin siya sa Pythagorean theorem. Di ba ang Pythagorean theorem, kung maaalala nyo, that is the square of the hypotenuse is equal to the sum of the square of the two legs. Or by variables a, b, and c, kung i-state natin yung formula, susundan ko lang yung pattern dito. A squared plus b squared ay equal sa c squared. Ngayon dito yung c squared ay 1 squared. Kaya pag in-squared ko yung 1, 1 lang din yon. So yan po siya. Kaya siya tinawag na Pythagorean identities. Saka i-recall nyo yung lesson nyo nung grade 10, tinuro ni teacher yan sa inyo. Kung paano siya naging Pythagorean identity, o paano siya nakuha as Pythagorean theorem, yung mga ratio ng sine and cosine in a unit circle. Okay?
So, balik ulit tayo dun sa aking dinidiscuss. Now, from this identity, if we divide all the terms, say for example, by cosine squared theta. So, i-divide ko sila lahat by cosine squared theta. So, what will be the resulting identity? Pag ito dinivide ko, sine over cosine ay tangent. So, magiging tangent, lagyan mo lang ng squared kasi may squared yung given. Tangent squared theta. Plus, cosine squared divided by cosine squared ay 1. Okay? Then, equal sa, sino yung 1 over cosine? Diba, ito yung reciprocal. 1 all over a certain function. Yung function na yan ay cosine. Sino ba ang ka-reciprocal ni cosine? Ang ka-reciprocal ni cosine ay si secant. So, ibig sabihin, this becomes now secant squared theta. So, notice, nakuha natin tong pangalawang identity ng Pythagorean. Pareho lang siya dito. Tangent squared theta plus 1 is equal sa secant squared theta. Okay, pangatlo. Kunin ko ulit yung main Pythagorean natin. Sine squared plus cosine squared theta is equal sa 1. Ngayon, i-divide natin lahat by sine squared. Divided by sine squared theta divided by sine squared theta. So, sine squared divided by sine squared ay 1. Cosine divided by sine, so cos over sin ay cotangent squared. Then, 1 all over sine, reciprocal function. Sino ka-reciprocal ng sine? Cosecant. So, magiging cosecant squared theta. So, this will be the last identity. Yan ay nandito sa dulo. Okay? Yung 1 plus cotangent squared theta ay equal sa cosecant squared theta. Okay? Next, balik ulit tayo rin sa main. Yung sine squared theta plus cosine squared theta ay equal sa 1. So now, gamitan natin ng mga sub-identities. Ima-manipulate natin to para ma-produce natin yung mga sub-identities na meron pa siya. Pag nilipat ko yung sine squared dito sa kabila, matitira cosine squared theta equals sa 1 minus sine squared theta. So this is another identity para kay cosine squared na equal siya kay 1 minus sine squared. Ngayon, kung yung cosine squared naman ang ililipat ko sa kabila, may iwan yung sine squared theta dito sa left. So magiging equal naman yan. So 1 minus cosine squared theta. So this is another identity na na-produce niya. Okay? So, pagka nakita nyo kaagad yung term na 1 minus sine squared, dapat ito immediately ma-recognize nyo kaagad na ang 1 minus sine squared ay cosine squared at yung 1 minus cosine squared ay sine squared. Okay? Para dito sa dalawa, ganun din yung processes. Maglilipat ka lang ng term para ma-produce mo yan yung iba pang mga identities na meron siya. Okay? So that will be all. Ang topic lang natin, again, yung tatlong grupo na yan, which is called the fundamental identities. Okay, we have the reciprocal identities, the quotient identities, and the Pythagorean identities. So meron pa kasi tayong tinatawag na sum and difference identities, double angle identities, na hindi na natin matatakal in this lesson. Okay, dun lang tayo mag-focus sa fundamental. Now, let's begin with the examples. So, in your assignment, 8 items yan. So, sasagutan at i-explain ko lahat. First, we have secant x minus tangent x times sine x ay equal sa 1 over secant x. Okay. Di ba ang general rule natin bago tayo magsimula ng proving ng identities is to choose first the side in which we think na mas komplikado rin sa dalawa. Since ito yung equation natin, so meron siyang left side of the equation saka right side. Okay? So which do you think yung side na mas complicated? Is it yung left o yung right? Yung left side, it involves 3 functions. Yung right side, it involves only 1 function. So, by looking at it, nakikita natin mas mahaba to, mas maiksi ito. So, itong mas mukhang komplikado. Okay, so ang gagawin nating process after choosing the side, kailangan natin i-manipulate to by the use of the identities and algebraic manipulation. Then, our objective ay ma-produce itong right side.
So let's do the solution now. So after choosing the side, ang next step, i-change natin everything into sine and cosine. So kung may secant ka, dapat makita mo yung function na sine and cosine sa kanya. Kung may tangent ka, dapat makita mo yung identity na pwede mo siyang ma-produce yung sine at cosine. Okay, let's begin. Kay secant, automatically, kaya kong magkaroon ng cosine sa kanya kasi gagamitin ko yung reciprocal identities. So from secant, apply ko itong reciprocal identities niya. So now it will become 1 all over cosine x. Minus, how about kay tangent x? Yung tangent naman gagamitan natin ng quotient. Kasi ito yung quotient ng sine over cosine, di ba? So yung tangent, okay, by using the identity ng quotient, i-replace ko siya nito. So magiging sine x all over cosine x. Tapos ito, naka-times kay tangent, right? So times sine x ay equal dito sa 1 over secant x. So, ito yung objective natin, maging identity niya mamaya. Okay, next, i-operate ko na. So, na-apply ko na yung identities, gagawin ko na yung mga operations. So, ito, as is muna, kasi mauuna ang multiplication than subtraction. So, magiging 1 over cosine x minus, ano yung sin x times sin x? So, ang product niyan ay sin squared x. So, ito ay may denominator na 1. Di ba? I-multiply ko lang din yan. So, over cosine x. Then, equal ito sa 1 over secant x. So, kailangan isang fraction lang. Dalawang fraction to. Pero notice, dalawang fraction siya, pero same ang denominator. Dahil same ang denominator, so it means, yung similar fractions ay pwede kong pag-isahin. So, gagawin natin siya isang fraction na lang. We copy the same denominator. Okay, then, i-operate natin yung numerator. That becomes now 1 minus sine squared x. 1 minus sine squared x. So, equal ba siya sa 1 over secant x? Okay, malapit na. Di ba kanina sabi ko i-memorize natin na yung 1 minus sine squared ay cosine squared? At yung 1 minus cosine squared x ay sine squared x. So ngayon, i-recall nyo yung Pythagorean identity kanina dito na yung sine squared theta plus cosine squared theta equals sa 1. Pag nilipat ko yung sine squared, di ba kanina, pag nilipat natin to rito, so now it becomes now cosine squared theta equals sa 1 minus sine squared theta. So ito yung identity yung gagamitin natin. Instead of using 1 minus sine squared, kukunin ko yung identity niya as cosine squared theta. So this becomes now cosine squared x. From 1 minus sine squared x, ginamitan ko ng Pythagorean identity. Then this will become now divided by cosine x ay equal sa 1 over secant x. Siyempre, ito dalawang cosine. Tatanggalin natin yung isa, di-divide natin dito. So matitira na lang ay cosine x ay equal sa 1 over secant x. 1 over secant x ang gusto kong mangyari dito sa left side. So, yung cosine x ko ngayon, gagamitan ko ng reciprocal identity niya rito. Di ba ang cosine theta ay equal sa 1 over secant theta? So, it means, ito, applyan ko na identity, magiging 1 over secant x ay equal sa 1 over secant x. So, there, na-reach na natin yung objective. So, nagawa na natin silang identities. Kasi magkamukha na yung left side na equation mo sa right side na equation mo. Okay, so that will be the solution for number 1. Sana po ay naintindihan at clear sa inyo yung way ng pagsosolve. Okay, next, item number 2. Sa item number 2, ang given, 1 plus cosine x over sine x, then equal sa cosecant x plus cotangent x. So, yan lang yung given. Okay, which do you think yung side na komplikado sa dalawa? Actually, kahit na nagiging subjective tayo ron sa sides na complicated.
Pwede nyo naman gamitin yung left papunta sa right para ma-produce yung right o yung right para ma-produce yung left. So, pakitaan ko kayo ng dalawang solution dito. So, una, for example, ako si estudyante na sabi ko, left side ang mas complicated. Dito ako magsisimula para ma-produce ko itong right side. Okay, so anong gagawin ko manipulation? Di ba plus yan at magkahiwalay yung cosecant sa cotangent? So, ibig sabihin, paghihiwalayin ko lang tong similar fractions na to. So, magiging 1 over sin x plus cosine x all over sin x equal sa cosecant x plus cotangent x. So, nung napaghiwalay ko na, nandun na yung word na addition. Ayan. Kumbaga, na-produce ko na yan. So, ngayon, ano ba ang 1 over sin x? Di ba ito ay reciprocal identity? Sino ang ka-reciprocal ni sin? Si cosecant. So, yung 1 over sin x magiging cosecant x plus, sino naman yung cosine over sin x? Yung cos over sin ay cotangent. So, this becomes now cotangent x is equal sa cosecant x plus cotangent x. So, tapos na kagad, na-prove na kagad natin na magkamukha silang dalawa. Okay, that is from left to right. Ngayon, ang gagawin kong another solution dito, kopyahin ko lang ulit, 1 plus cosine x all over sin x ay equal sa cosecant x plus cotangent x. Say for example, isang kaklase nyo nagsimula naman sa right at papunta siya ron sa left. Ibig sabihin, ipoproduce niya yung left side. Pwede rin naman. So, ganito magiging solution niya. So, this will be equal to, sino yung cosecant x? Gagamitan natin na reciprocal identity. 1 over sin x. Sino yung cotangent x? Gagamitan ko ng quotient identity. Cosine x all over sin x. Di ba pareho ng denominator? So, pag-iisahin ko na lang. Ayan na kagad, oh. Makikita na kagad natin na siya yung sagot. So, this becomes now 1 plus cosine x over sin x. So, na-prove na kagad natin na magkamukha silang dalawa. Okay? So, that will be the solution naman from right to left. So, again, hindi natin pwedeng diktahan kung saan kayo magsisimula. So, nasa preference nyo yan. Kung mas komplikado sa iyo yung one side, sa kanya hindi, komplikado yung other side. So, it depends sa preference nyo. So, again, hindi lang ito yung iisang solusyon. So, may mga identities na maraming solutions na possible na magawa. Okay, that will be for my example 2. Next. Item 3. Ang item 3 ay secant theta sin theta over tangent cotangent is equal sa sin squared theta. So, ito siguro, majority tayo. Alam natin yung side na pipiliin dito as compared dun sa right side. Nakita natin may 4 na function yung left side, may isang function yung right side. So, obviously, ang mas komplikado ay left side. Ang logic kasi sa pagpili natin ng complicated side, mas madali natin mapoproduce yung right side kung sisimplihan natin to, yung left side na complicated, i-operate lang natin algebraically. Kaysa naman, magsisimula ka ron sa isang function na pararamihin mo. So, mahirap gawin yon. Okay? Though posible, pero mahirap. Okay? Hindi ka agad maiisip agad-agad yung possible na magiging solution niya. Unlike kapag pinili mo yung left side, magmamanipulate ka lang at objective mo makuha yung simplest function niya dito sa right side. Okay? So, let's begin on the solution. Ang sabi ko, pagkapili ng side, change everything into sine and cosine. So, ano identity ang gagamitin ko kay secant? Reciprocal identity. So, ito siya. So, magiging 1 over cosine theta. Times, ito ay naka-times kay sine theta. Divided by, anong identity ang gagamitin kay tangent? Si tangent now will become, quotient identity yan, sine theta over cosine theta. So, i-multiply ko siya sa identity ni cotangent. Si cotangent ay
Multiply ba yan? Or add? Wait lang, ito-double check ko lang yung given. Addition yata yung given natin dito, hindi multiply. So, plus. So, i-add ko to ngayon kay cosine theta all over sine theta. Yun, ito ko naman yung correction. So, dapat maging identity siya as sine squared theta. Okay, next. Ita-times ko lang itong numerator. Ito yung over 1. So, numerator to numerator, denominator to denominator. Multiplication na ng fraction. So, now it becomes now sine theta over cosine theta. So, ito yung product ng numerator. Next, ano yung sum ng denominator? So, kailangan ko i-add to. Okay, kung yung ating conventional way of adding two fractions, gagamitan ko na LCD, di ba? Cosine theta, sine theta. Kasi yun yung denominator mo rito. Then, i-divide ko siya dito, tapos multiply. So, pag dinivide ko siya rito, makakancel yung cosine. So, matitira, sine theta times sine theta is sine squared theta. Okay, dito naman, pagka dinivide ko siya dito, matatanggal yung sine theta. So, matitira, cosine theta times cosine theta. So, that becomes now plus cosine squared theta. So, ito yung magiging sum ng denominator. Then, equals sa sine squared theta. Okay? So, next. Next steps, okay, gagamitin ko ngayon yung Pythagorean identity rito. Sino ba yung sine squared plus cosine squared? Di ba equal lang yan sa 1? So, dahil yung sine squared plus cosine squared equal sa 1, isasub ko siya dito as identity niya. So, magiging sine theta over cosine theta all over 1 over cosine theta sine theta. Then, i-divide ko na yung dalawang fraction. So, equal yan sa sine squared theta. Pag dinivide ko itong dalawang fraction, di ba ang process ng division ng dalawang fraction, we copy yung numerator times the reciprocal of the denominator. So, now it will become, ito na lang sa side, sine theta, tama, all over cosine theta, times the reciprocal ng denominator mo. Cosine theta, sine theta over 1. Saka natin i-times. So, dito makakancel naman ito. Tama? So, ano matitirang function? Sine theta times sine theta. So, ano ba yung sine theta times sine theta? So, that will give us sine squared theta. So, there, naging identity na siya. Kasi magkamukha na. Okay? That will be for item number 3. Sana nakukuha niyo ng tama nung time na ginawa niyo yung assignment. Okay, next item. Number 4 na tayo, guys. Halfway na tayo dun sa assignment na pinapagawa ko sa inyo. 4. Ang number 4 ay secant theta over cosine theta minus tangent theta all over cotangent theta equals sa 1. So, obvious naman, mahirap yung 1 para ramihin ko into 4 functions, then yung 4 functions na gagawin ko na 1. So, mas complicated yung left side. Pagkapili ng side, again, kung hindi naka-sin cos yung function na nandito sa left side, gagawin mo siyang sin cos na function. So, secant, gagamitan ko ulit ng reciprocal identity. So, now it will become na 1 over cosine theta. Then, i-divide ko siya. That will be divided by cosine theta. Minus, yung tangent ay quotient identity. So, magiging sine theta over cosine theta divided by yung cotangent, reciprocal identity rin, cosine theta over sine theta. So ngayon, sa division ng fraction, shortcut na lang natin to. Dalawang fraction niya na i-divide ko.
Okay, para ma-divide mo yan, kunin mo yung product no extremes, yung nasa labas. Ano yung 1 times 1? So that will give us 1 pa rin. Then kunin mo yung product ng means, itong nasa loob. Okay? So cosine theta times cosine theta ay cosine squared theta. So yan yung kanyang magiging sagot. Okay, next. Ganun din ang gagawin natin dito sa kabilang term. I-divide lang din natin sila. So, kunin nyo lang yung product nung nasa labas, sine squared times sine squared. So, that will become sine squared theta divided by cosine squared times cosine squared. So, that will give us cosine squared theta. Okay? So, again, ang objective natin maging 1 siya dito sa right side. O maging identity niya ito as 1. Di ba ito ay magkamuka? So, similar fraction pwede natin pag-isahin. So, magiging 1 minus sine squared theta over cosine squared theta is equal sa 1. So, yung concept ng similar fraction na ginawa ko lang isang buong fraction lang. So, again, recall natin, lumabas na naman yung 1 minus sine squared. So, dapat naaalala lagi nitong Pythagorean identity natin. Ang 1 minus sine squared ay equivalent sa cosine squared theta dahil dito all over cosine squared theta is equal sa 1. Then, tapos na. Ano ba yung cosine squared divided by cosine squared? So, 1 ay equal sa 1. Identity sila. Okay? Malinaw po ba yung ating ginagawang discussion? Sana naiintindihan at sana yung mga tanong na nasa isip ay nasasagot ko with this discussion.